see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Yung mga bata, ang gawa ko ng, ayan, puno na siya. Ha? Ayan, alis sila, hindi na yan, oh. Bahay na ako. And, gagawin na. I need a bobo. Oh, no. I see you pulling up to meet me in your car. I know you didn't have to drive, you don't live far from me. I know we're friends, but baby, something's on my mind. So I apologize for taking all this time, but I got to tell you. No, can I pretend I don't love you like I do? No, can I pretend I don't love you like I do? No, so should I pretend that the feeling isn't true? No, can I pretend I don't love you like I do? Love you like I do. I know at times you find it really hard to sleep, but I can fix that if you sleep right next to me. Morning guys, dito ako sa kwarto. And kanina, nagising na pala ako maaga. Pumunta ako sa freezer para kunin ko yung sliced bread. And pumunta ako sa isang freezer dun sa my shed para kunin ko naman yung i-roast ko para mamaya sa boys. And bumalik ako sa bed kasi maaga pa yun. Kinuha ko lang talaga yung mga lulutuin ko. And bumalik ako sa bed. Tapos, nagnap ulit akong konti lang. Tapos nagising. And ayan, naligo na tayo. And eto, bubuksan ko to. Kasi, kuha tayo ng damit. Ito yung sa Ali Fashions. Wala ko ng damit dito. And ayan si Holly. Oh, tulog pa. Ayan, ang baba ko. Tulog pa siya. Oh. And ayan si Jan. Kararating niya lang. Galing fishing. And si Chris. Good morning, kuya. Good morning. Kinukulit niya tayo si Holly. Ginigising. Maliligo raw siya. Baba, good morning. Tingnan niyo yung sunburn ni Jan. Oh, kita niyo? Ang tigas kasi ng ulo. Kasi diba kahapon sobrang init. Ayun, nagka-sunburn. Hindi siya naglagay ng sunscreen. So sige, buksan ko na to. Kanina ko pa to sinabing bubuksan. Pero hindi ko pa siya nabubuksan. So, ito yung laman niya. So, pili lang ako. So, ito yung napili ko, yung yellow, parang mustard. At saka ito. I-try ko sila. Etong dalaw, tsaka ito. So, tingnan natin. Ito na lang siguro kasi okay siya. Hindi siya ganun kulubot. Ito ay, sige, ito na lang. So, ito yung itsura ng kinuha ko dun sa box. Yung top niya, yung sleeves niya, nahuhulog siya, oh. And parang nagiging siyang off-shoulder. Tapos, yung shorts, may pockets. Tapos, yung likod niya, parang may garter. Diyan, oh. So, eto siya. Tingnan ko anong size nito. So, diba? Nahubaran tayo. So, yung size nitong top, size 12. Ayan, hindi ko na makikita niya. Size 12 siya. Tapos, etong short, size, ano siya, size 10. Pero di garter, kaya kasya. Kasi alam ko, hindi na ako kasya sa size 10 eh. Kasi may size 10 akong short, pero wala yung garter. Ito kasi may garter, kaya kumasya siya sa akin. So, yan. Okay, labas na ako. Dito na sila. Good morning. Hindi ko nga maano. Oh, naghahanap ako eh. Ito yung iba kasi ano. No, bad man daw. Okay, lagyan mo ng off-shoulder. Yung nagiging off-shoulder siya. Yung yellow sana ang susuotin kaso.
Habulin ako ng ano. Hindi kita tinatawag kita eh. Ay, hindi kasi... Nag-try on haul ka ba? Hindi. Yung plastic mo. Ano yung yellow? Bakit maluwang? Di ba? Size ano to? Size 12. Grabe ba? Kasi Size 12 ba? Yeah, size 12. Asa yung rice mo, babe? Para magsain. Sign. Oh, nagugutom aking bisita. Hindi Wait ako lang. nagutom para. Naiwan ko na kayo dito, guys. Nahuhubaran na rin ako dito sa suot. Hindi yan, baby friendly yung top mo. Hindi. Kasi wala. Pinid ko si Ayla. Ayan si Ayla, baby. O, kumain na pala ng lunch. Ano na, 11:30. Kat, pang ilang ano na yan, Kat? Tapos na yung dalawa o siya hindi pa. Uy, alam mo, baka yung kamay mo yung malagkit. Uy, hindi naman siya malagkit na. Ikaw, magigiti ka din. Joke. Kamay mo! Kamay ko daw. Lotion. Na? Nag-lotion ba? Sige na. Ako nang malagkit, hindi si Ayla. Sabi ko, paliguan natin si Ayla kasi malagkit. Kamay ko pala yung malagkit, hindi si Ayla. Dahil sa lotion pala. Sabi ko, malagkit si Ayla. And si Jan, mayroong lobster para bukas. I-grilled namin yan sa Australia Day. And, yan, kakain. Tapos na sila. Oh, sige, kain. Kain tayo, guys. Kasi kung hindi ako kakain, pang ilan nyo na itong init. Sabi mo na, initan kita. Pero silang kumakain. Silang kumakain. Ikaw daw siya na. Tapos na siya. So, kain muna tayo, guys. Yan. See? Tatahiin mo? Sige, tusukin mo. Look at the window. Tahi mo yung ano, damit sa likod na. Sa skin. O, diba? Nahubad na Pag yan, naman. nahubad pa talaga. Nahubad na naman siya. Pero dyan ka na lang muna lang. Pakihawa. Diba hindi siya yung talagang ano. Tsaka cotton siya. Ganyan natin yung kulay ng damit ni Ayla. Baba. Machi. Mamachi tayo, Baba. I-recreate natin, di ba? Mag-recreate. Kasya sa'yo yung tent. Diyos ko, ang layo. Lapad naman manay ng exercise. Oy, Yeah. Ano ba siya? Garter ba siya sa likod? Hindi. Hindi talaga. Sa may tent ako, hindi ko maganon, oh. Isang ganun manay. Depende din. Oh, sa damit. Kung anong style ng damit. O, di Feeling ko ba? 10. Kasya sa'yo. Kasi ang Pa-alter ko to kay Miss Ray. simple race. Ako pala. Yung dito na lang. Sige, tali na lang natin ganito manay. Daddy. Meron na, here. Layo pa. Wala yung ano, sili doon, Kasya babe. pa yung si, ano Ay, dito. ito pala. Ayla. Kasya pa siya Ano yung yan? dito manay. Yung pang Carrier? kangaroo, ano ba? Pouch. Yung pouch. Akala ko ano yan, parang jumpsuit. Hindi pala. Hindi, ano. Kaya yan, uy. Nakastress ang damit na to. Ay, la. Sa dami na in-order mo. Puro malalaki. Ano? Yung puti mo din nasuot niya sa araw, ganyan din. Kaya nga. Tinali din namin. Nagubad Size ano yun? Size 14 yun. Grabe naman talaga yung mga sizing. Uy. Kasi yung 8 din, di talaga ako kasya. O, trinay kong 12. Wala din. Ay, la, pareho tayo, hindi natin alam ang sizes natin. Ikaw nagsusot ka na pang 1-year-old. Sabi niya, uy, wag mo akong sali sa kanun. Sabi niya nga, Problema mo yan. Kaya nga, tita, huwag mo ko isali. I'm just a baby. Kat, hindi ka pa tapos? Tapos na. diba? Inubos ko yung kanin. Mommy. Wow, naubos yung kanin. Hindi pa naman naubos. Brown out! Brown out, guys! Nagsupa-dupa yung mga bata. Sana nag-upload siya na wala ng wifi kasi wala kaming kuryente. Yeah, I know. And yung, ano, kamusta yung ano? Kamusta yung PS? Bar lang, gusto mo mag-ano? Try mo daw. Ito. Ang dami kong data nga. O, diba? Makikidata siya. Ano pa yung... Yan, nag-ano sila ng mangga. Wala pang kuryente, kaya ayan. Kain is life. Hindi kami Hala, buti pa siya may kakainin kami. Wala, kasi walang kuryente. Ay, wow, very good talaga. Daming ay, may puto tayo. Sa'yo to. Lyra, sa'yo. Guys, tahimik ang kusina, walang kuryente. Ang dami kayo natin leftover. Oo. Labas nyo na para hindi. Paano na, ay, alam mo. Sana hindi ganun katagal yung ano, kasi yung food nyo sa fridge. Ay, yung maganda yung freezer doon. Yung fridge dyan, Wala man. Yung mga meat nandun sa malaking freezer. Matibay yun. Sana all. Laging Sana tulo. all sleeping. Ano sabi mo, Lai? Sarap sana magpansit.
Kanton. Wala kayo tubig na na. Oo, walang tubig. Ang bilis lang naman mag-init ng tubig. Bago tayo mag-halo-halo. Kaya nga. Ay, nako. Kung kailan ba talaga umulan, lumamig wala tsaka. Ay, nag-halo-halo. Mainit pa naman. Wala, uwi ka na bukas. Kaya nga, hindi ko matitignan yung Halo-halo. O, di ba busy sila? Dahil walang luto, mag-fruits na lang. Fruits. Fruits is life. Buti na lang, may puto. Tagalin ko nga ito kasi wala naman. Ayan na, yung kay Jan, hiniwang mangga, tsaka si Veronica. Go outside! Go outside! Pinaus ko ba ito? Hindi naman ito Ayan na, meron dong pinakulo. Ay, hindi na siya mainit. Diyan, sa labas. Kasi may, may second option tayo. Pag di natin kasi magluluto ako ng roast. Walang kuryente. Doon yun na lang. Lulutuin doon sa, what do you call that race? Weba. Weba. Walang R, weba. Parang rubber. Rubber. Kapatita eh. Naghanap kayong Spotify. Wala kayong magawa talaga ngayon, guys. Walang kuryente, walang tubig. Bawal tumae. Bawal tumae. Kasi walang tubig. Walang tubig. Buti nakaligo na tayong lahat. Hindi ba? Alas 7 daw, Baba. Alas 7. Alas 7. Ay, yung mga bata. Si Veronica, ongoing pa sa Mango. Wala na. Tapos na si Holly. Walang kuryente. Wait, I get it. Tingin tayo kung meron tayo dito aluminum na tray. Alam ko meron ako eh. Ayan, diba? Dami. Ayan. Tira pa to nung Australia Day. Tingnan nyo, may alikabok na. Can you hold this please? Ang lakas ng ulan. When we put the Australia Day flag Tomorrow. Here, give it to Daddy, Baba. on the GoPro. Yeah, okay. Natin yung mga bata. Holly, come here. You had a shower already. Hey, you already had a shower. Come here. Bring your bike. Na, hindi yan Philippines, malamig. Hala si Kuya. Nilalagyan ko lang to ng seasoning kasi si Jan ang magluluto nito. Lamig still frozen. Ang dilim, di ba? Mag-aalas 2 na. Si Kuya. Okay, wait. I wanna try it. That's only garlic powder, yeah. Tingnan nyo sila, It's a garlic powder, yeah. Okay na yan. Dahil walang kuryente, di rin makaluto. Anong dapat gawin? Ay, wow! Magbarahan na. Mag-inuman at Moscato na lang tayo. Tapos baraha, guys. Kasi wala rin. Hindi na ako makakaluto. Kasi si Jan magluto niya sa labas. Naman yung mga bata, Ay, dito na naman sila makikipagkulitan sa atin. Kumpiyan tayo kung Kumpiyan, sino ba. sige. Ay, hindi. Iinom Ay, kami. hindi. Okay na, okay na. Tapos, yung matalo, iinom ng soju. Tapos, so yung natalo, May maliit kang baso? aalis, di ba? May papalit para makapagpainom na siya. Kasi nakainom na eh. Baka matulog na. Oo, sige. Ay, hindi pa ako nakainom ng soju talaga sa buong buhay ko. Hindi pa, Day? Hindi pa. Kasi kasi butis na ako. Pwede natin ito ibalik kasi Tapos last try nyo na breastfeed. Ano tayo? Sige, mamaya na to. Mamaya na lang to. Studio man tayo ma. Baka malikom tayo. Oh my gosh! Hindi pa ako nakatry ng soju talaga, guys. Ang shot ng soju ba? Sige. Next to Ninang Lyra. Sige. So, sino mauna? Ako daw muna. Tapos Kaya nga, ako sinong una? Ikaw magpapalasa. Ako magpapalasa. Hindi, humpiyan to. Ikaw magpapalasa. Ikaw mag-ano mauna. Shot lang, huwag yung inom na. Hindi, isang bote. Grabe. Ukuti lang yung soju natin. Meron pa akong isang After na soju, kapag wala na soju, Jimbin. Ilabas na yung Jimbin ni John. Pang eats kami guys. Ang Huli. talo. Iba to, magustaan to. Tagay lang soju. Na, ako huli. Ay, nako, magiging competitive yung Lucky 9? Lucky 9. Atong weeks pala. O sige. Lucky Walang draw ah. Walang draw. Just to. may taya eh. May draw. Wala, di ko marunong eh. Walang draw. Ano
hanggang maubos. Boring. Wow. Yes! Yung Chinese editor. Sorry, lang people. Manay, yung totoo ba ko ba? May yogurt. Tita Riz will lose. She will drink that. Yung Yakult. Soju na yogurt. If I lose, I will have to drink. So we Mama, you be there. Totoo ba? That's right. Can you help me win? They need to be Can you please help me win? They need to be makakainom guys. Papalitan kasi para hindi malasing. Kaya tahimik lang. Mom, let's Yeah. sing Twist. Okay, let's go. Veronica, di Akin na yung so... ka ba? Di ka malasing. Ibig sabihin na loser. Sandali. Oh my God. Seryoso? Oh my God, may bahay na agad ako. Pwede. Ay, wow. Agoy Royal. Walang draw. Wala, ito sugarol talaga itong isa. Ay, panalo to. Wow! Yapang talaga kapag ikaw. Banda ka. Panalo to. Ay, ako na, no? Magtatapon. Veronica, di mo na Wait, siya. itago. Hindi. Sit down here. Hindi. Para makita, para kakainin Itago namin. pa para challenge ba? Wag nang Ang mag-challenge. tapon? Oo. Para hindi sila makakita. Sana. Hindi ako marunong. Para mas challenge ba? O sige, ikaw. Para yung makikita mo lang yung tapon ko lang. Hindi nyo makikita. Para ikaw, nag-wake up. Para Hindi. Mamaya na yung ganyan. Mayroong taya kasi. May taya. challenge na. Ikaw, Lyra, kung ano-ano kayong dalawa. Ikaw, Lyra. Ang ganda ng baraha ko, guys. Mas maganda nga may draw. Ayaw nila. Kaya Wag nga, mas ng maganda draw. din yung tago para challenge ba? Huwag ng Mama, draw. mamaya na nga yan. I-try mo yan kay Kati. Bumuhat ka naman. Yeah, meron na. Pangit. Veronica, di mo na si Shebab. Okay, ubusan ng baraha doon. What? Sit down next to Seryoso naman itong friend ko dito. Ang talino. Nag-iisip talaga kung ano yun. Ay, ang pangit. Ano yun, Manay? Queen? Ay, kunin ko yan. Sige. Para- Cut! Matap. Ay, merong iinom ng soju. Hindi si Manay. Challenge mo ako. I love you. Good tonight. Huwag kayong mag-driving. May matutulog. Ay, May matutulog. Si Mami ang matutulog sa driving. Let's go for a drive. I love. Ay, wait sa... Nakakaya naman yung dog. Tayo natin tayo. Hala kayo. Wait, so anong flavor nito? What? Yogurt? May sapaw siya. Nalagyan mo siya. Yes. Sige. Para namang may draw. Wala naman. Bakit mo? Kaya nga, Ano wala. naman? Ayaw na Anong- pala. ano? Matungit ka to. Naks naman. Yabang mo. Kita dyan eh. Sige na. Parang ikaw. Ikaw na. Ay, ako na. Ano tapon mo? Queen na Flower. Picture ko guys. Tapos i-insert ko kung bakit ako nagyayabang. Yes. Sostyo naman, kids. Sige na. Jack. Ayan guys. Sandali lang. Oh. Okay. Ay! Akala ko yun na. Sandali. Ay, nako. Di ko itatapon to. Ay, wag. Yours. Ay. Ay, nako. Hindi pa talaga ako nag-try nito. May ano, ay wala naman palang baba. Okay lang. Wala naman draw. Oh, wala nga draw. Ay, Lyra. Lyra. Catherine, dito na lang ako kasi mas madami siya. Hi, Catherine. Oh, ayun, bababa na naman tinatapon nila. Mga tao. Mga tao. Sobrang seryoso na talaga ba? Tinayuan Yung na ayaw Grace. Uminom na soju ba? Tumayo na si Race. Yung totoo, si Grace. Hindi naman ako magtitingin. Ginaganon niya talaga. Ginaganon niya talaga. Takot na siya. Hala, ilan na Wala nang na? tao. Alam, maubos na yung baraha. Maubos na. Ubus na? Kadiri. Hala. Bababaan na lang to, no? Babaan na nga lang. Bababaan na lang to. Hindi ko ito bibitawan mo. Ay, wow. Ay, ito Feeling na. ko kung iinom mo ito yung O, wala ka na eh. Last bunot na si Manay. Wala na. Hala, wala na! Wala na. Ako nga! Uy, baba ka rin naman, te. Baba ko na. Ay, nasayang. Ay, sana. Tungit na siya. Ang yabang. Hindi pala ako kasi nakakahiya naman. Kasi ayun mo. Uy, meron ka bang isa? Kuha mo ba yan? Hindi. Tungit Ay, siya. Pababa na lang kayo ni Kasi Manay. dalawa kami inom? Hindi. Hindi bababaan kayo. Bababaan. Ito lang Okay akin. nga. Ah, okay. Ayun. Ang ganda rin sa akin. Ayun. Ah, talo siya. Oh my God.
guys! Uy, kaya pala we made it! Kaya pala seryosong yun! Ang talino mo pala kayo. Grabe ba ang talino? Iniisip niya Talino talaga. talaga, nanalo ka ang talino. Grabe naman sa ang talino. Inom, hindi. Ang talino niya. Pinag-iisipan niya na kung anong itatapon niya. Talo, besh! Sinama siya. Ko dun Later, reply later. Shot siya, guys. Ang dami man ay. Makita ka sa vlog na ininom mo yan. Inom mo yan, inom. Kung dito sa akin. Tahimik lang. Tahimik mo, pakalong ako. Nalasing ako pa na yung anak ko. May nakasalalay. Manay, ang haba ng baso. Kung nga, taas ng baso. Ako man, manay. Shot talaga. Ikaw talaga. Pag ikaw natulog ngayon, wala tayong dinner. Magpapahinga Oy, ka? papahinga ka. papahinga Hawak ako. mo si Ayla. Hindi kayo, isa pang round. Isa pang round. Ikaw mag-ayla gusto mo? Tatlong rounds? Tatlong rounds. Oh my God. Bakit tatlong round ka? Pag tatlong inom na ako, tsaka ako magpapahinga, gano'n? Ay, hindi. Palitan rounds before palitan. Paano mo ako? Tatlong rounds na lang. Sige, Tatlong rounds na. Okay, tapos kung sino natalo sa last round, yun yung papalitan. Sige, galing ng mga strategy. Watay talaga to. Pa-Instagram pa ng braha niya. Yabang-yabang din kasi. Uy, ang ganda talaga nila. Dapat, tahimik ka lang. Yun ang sikreto. Yabang-yabang, dapat tahimik ka lang. Tahimik ka lang. Kasi Dapat tahimik ka lang na mag-tungits. wala siyang paba. Sabi ko ikaw na, tong-it na pala siya. Pinayuan na ni Ray. Ayun talaga. Gagalingan ko na to. Wow! Ano lang daw yung pwede? Ay, tapos patalo na. Practice. Talaga eh. Sige naman eh. Walang ano ha. Nagkikik dyan sa ilalim ng mesa. Ay! Walang halawa kampiyan ha. Wala kang piyan ha. Nilalasingin ano. Ay, sikatin lang gawin yun. Mamaya ka na. Kasi parang paanuhan to. Tsaga. Ayan na. The moment of truth. Okay. Practice lang daw pala yung kanina. Long music. Ang happy pa naman ni Ate si Ayla. Masaya siya. Talagang tinatapon niya lagi si King. Si King ang una niya. King talaga ang una niyang tinatapon. Ito lang ang kaya ko lang. Can you make her, Bobby? Tapon liit, ibon laki. Oh my gosh. Ang bilis. Ay, kuha ni Loy. Are they? Are they? Are they? Wait. Sabi niya alas 3. Mabilis na siguro. Kadiri naman tapon dito. Basic eh. Hindi pa kainin mo naman ako. Ang daming tao doon. Just white out here in a second. What do you Miss na miss ni sa si Ay, tapon din talaga Kaya si nga Ate tapon Girl. din ipon laki. Sino kaya iinom ngayon? Tahimik naman, nagdadasal na pala. Lord, please naman, Lord. Umuumpay nung wala. Ayoko ko talaga uminom ngayon, Lord. Veronica, Daddy's here. Daddy siya na Daddy's here, baba. Bob. Okay, Kabe. Kainin mo na. Holly. Pakainin mo naman ako. Ano ba naman yan? Kadiri Daddy. naman. Nabuo mo lang tayo. ko na yun. Inakyat mo. Inakyat mo na. Come on. Wala, iinom sa ingay. Sandali. Nakahirap. Holly, Veronica. Ay, doon ka lang Daddy's home. Doon ka lang Hello. daw. Ay, wow. Lulululu, si Lyra. Si Lyra. Lyra. You broke. Akala ko your nail. Dito na yung boys. Ano sila? Nag-cake tour? Blackout. Blackout. Look out. Yep. Thanks, Jam. Bumili sila ng sausages. Ay, naday! Yeah. Sa Lyra, nag-iisip ako, Lai. Pinag-iisipan to dapat, Hindi Lai. nga siya nag-hi kay Dan, no? You blew the payoff. Wait, sabi. No power. Hindi kasi. Talino talaga nitong kasunod ito. Isipin mo kung Ay, bahala na talaga. Isipin mo kung anong gusto. Tagal naman. Ako tayo makanyong nito, sudyo. We just changed her nappy. Ah, cool, thanks. Need to tell the man to Ay, put ganun, it big faster. baby niya. Have you done the Hey! update all that? No.
For rain. It's been raining for like Been raining, love. It's fuel left. I know. Yeah. Oh my gosh! Sino na? Lahat. Ako talaga. Babe, natatalo na ako dito, babe. Oh my God, great hand. My God, feeling ko akong iinom kasi. Oh, here we go. Huwag akong iinom. What are we going to buy our fuel with? Huwag akong iinom. Breakfast, lunch, dinner. Ano ba naman yan? How's the cave, love? It was fantastic, actually. Was it good? Yeah, that's really good. I took a bit of video. Grace, bakit ang tagal mo naman yung kunin ko na lang to Agad. para makabawas na ako. How you going, lobster? Good. Mama nice, yun. Di ba naman ito? May iinom si dalawa. Sino kaya? Sana sila yung Ay, sana sila yung iinom. Ay, like, Naglabasan na sila, Ben. Ay, sayang! Well, I need some fuel to get out. Meron ba ito? Meron ba ito? bakit ano ko ng braso naman na? Kaya nga, buti nga tinapon ko na yun. Last bunot na ba? Last bunot na! Bunot mo na yun, Day. Agad mo. Ay ba? Hala, sayang dala 4 na lang siya. No, we're right. Grabe siya, nakikita ko bara ako. Yeah, we would have been alright, but he just had one and that one, and you get one flush. Ay wow, ang yabang talaga ng Right. pala. Kaya nga eh. Ang yabang pala nito. Dami niya palang pangsapa. That's like number 2 emergency. Shit! Sabi dito siya. Wala na. Oh my God, manay. Wala silang mga alahas. Wala silang mababa. Oh my goodness! Yes! Oh my God! Biskot! Ako talaga! Sa kunin ko to. Oh! Tungit ka, Inday. Ano ka ba tungit ka? What are you? Alas! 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 Sadya! What are you saying? Na-work yung dasal ko. Oh my God! What you gonna play? What are you saying? Alas siyang iinom si Ray. Uy, kadiri doy. Hindi, Day. Hindi, Day. Sige na. Bet eh. Ayoko ng yogurt. Sige na. One straight. Just go straight. I must be about... Huwag mo tikman. Huwag ka tumingin. Hindi pwede. Kailangan. Ayoko na. Hirap, diba? Sino ba nakaisip nito? Hindi ako marunong ako. Kaya Ayaw niya na ito magpatalo. yay! Pangit ng lasa. Diba? Parang gin. Mas okay yata yung isa, yung fish. Ayoko. Guys, kailangan nating manalo, okay? Hindi siya masarap. Hindi talaga siya masarap. Ito ang challenge na to. Kasi hindi siya. Ayaw mo. Hindi talaga siya masarap. Kasi dapat galingan mo. Nakuha mo. Ano hinihintay? Nasa iyo yung matcha. Kung tinapon mo yung 7, lahat nasa akin. Tapos Parang lahat aladaga ng baraha sa mundo nasa akin. hindi ko natapon niya yung 7, lahat ng card mo ibibigay mo doon. Kasi nakuha ko yung 4. Happy siya. Siya ulit. Pangalawang round to siya. Hindi. Go. Go straight. Just Right. straight. Okay, you. Next. Okay, rest. Rest. Ano sabi mo? Tinagaya na siya ni Simply Ray. Ay, wow, sige. Ay, hindi. Hindi, wag naman. Alam ko na yan, nanay. Ayan, sa kanya pala. Bakit naman ito linagay dito sa akin? Sa'yo na yan ngayon. Wag, tita. Natongits ako. Sikat. Malas yung upuan, Kat. Kat.
Okay, Kat. Pa yan dyan. Sumpa. Binigay pa nila sa akin, oh. Tungit ka? Yes, natapon mo. Itong isa hindi pa nakakain. Hindi pa ako. Ikaw mag-ano. Ay, ako pala. Sige, sige. Nawala na nga yung lasa niya dahil. Oh, nung una strong. Oo. Na-expose. Naglabas ng pulutan si Tony, oh. Cheese Baka ring. may ano mga baraha dyan, ha? Kaya, Ayan, dahil walang kuryente ang lunch. Cheese platter coffee. Di pa naman, 2:30 pa naman. Ay, nag-lunch din tayo, di ba? Halo. Nag-vlog ako dito kay Kat. Akala ko sa akin. Sino na? Naubos na pala, oh. Yung isa. Vlog the cheese platter, please. Ayan, cheese platter. Kailan, Kati? Panlima. Talo ulit siya. Okay. Oo, the toilet's not working. Pigil, doon tayo sa likod iihi. sa akin. Oh, yung una kong inom na kay katakala ko sa aking camera. Pangalawa na to, guys, talo. Pangalawa pa yan? Kailan ka na? Tatlo? Ika? 5. Ika? I-try muna natin to bago ibigay yung barangay. Honey pistachio daw to, sabi ni Simple Rice. Masarap daw. Bo, could you grab the other soju, please? Not sure kung magugustuhan mo. Could you grab the other soju? Matamis-tamis. It's in there. Honey talaga. There, Other soju. Ang sarap. Gusto ko siya. Yay! Oh, nakita niyo yun? May ilaw na. Ang saya-saya nila, oh. May ilaw na. Ilaw na. May internet na. Pang-ilan ka? Pang-ilan? 6 na siya, guys. Ikaw? 3. Ako tatlo. 2. Habo yan. Yung todo kasi. Isang bote na naiinom niya. Sarap na talaga. Uminom. Siya ulit. Ako kanina siya naman. Nagpapahinga si Kat. Sabi ko sa iyo, nagkano lang ako kanina. Tulog na si Ayla. Nakakasira siya ng mukha, no? Hindi ko talaga sa gusto. Nasakit sa ulo. Yung mga Korean talaga gusto. Tapos na. At saka yung hard. Yung walang flavor. Yung sa kanila. Sabi nila, oh, may balat ka sa kwet. Ang saya ni Kat, oh. Hindi pa ako nag-try mag-world tour. Pangatlo na namin. 2 sunod din siya. Pag alis ni Kat, siya na lang talaga din umiinom.